Hello guys, Warley here from WMT Tech and today re-reviewin natin ang isa sa pinakabagong headset ni Razer, ang Razer Kraken V3 X. So bago yan, maraming salamat kay Razer sa review sample na to. And kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, ay mag-subscribe na kayo at hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos namin. Si Razer Kraken V3 X ay mabibili nyo at around 3,495 pesos sa Data Blitz. So isa sila sa mga official seller dito sa Pinas ng Razer products. And sa Lazada and Shopee naman, ang price nito ay nagre-range at around 3,100 to 3,500 pesos. So siya nga pala, kung bibili kayo sa Lazada or Shopee, andyan sa description yung affiliate links namin. Malaking tulong sa amin yan dahil may konting commission kami dyan. Packaging ni Razer Kraken V3 X, as usual, andyan yung black and green color branding niya. So sa harap andyan yung mismong itsura ng ating Razer Kraken V3 X, mga features, logo, then sa gilid andyan lahat ng features ng headset, and then sa likod naman ay yung features para sa build quality. So dito na tayo sa unboxing and tingnan natin kung ano yung mga accessories na included dito kay Razer Kraken V3 X. So isa sa mga nakakatuwa dito is yung tape niya. Meron siyang parang indicator dito na easy to remove lang siya. So ito yung pinaka opening niya. So makikita natin na super ganda pa rin talaga ng box ni Razer. And una natin makikita dito is ayan, yung letter from the CEO ng Razer. So nakalagay yan sa parchment paper. So hindi siya pasasalamat. So parang ano lang siya, introduction about dito sa headset na to. So, tabi muna natin to. So, nandito yung ating user manual and then sa loob ay yung Razer sticker. So, ito talaga yung inaantay ko eh. Ito yung pinakamagandang makuha, yung Razer stickers. So, ito na yung headset natin. Nakabalot sa manipis na foam na gray. Ayan. So, well packaged siya. Naka-package din yung kanyang microphone. And then yung kanyang wire, meron din balot. Yan. So, ito na si Razer Kraken V3 X. Napakagandang headphone. So pagdating naman sa build quality ni Razer Kraken V3 X ay super gaan ito at meron siyang 285 grams na weight and karamihan sa parts niya ay plastic, pero hindi naman siya mukhang cheap at mararamdaman mo naman na solid yung plastic na ginamit. Pagdating naman sa foam ni Kraken V3 X, sapat naman yung foam sa headband at super lambot din. Ayan. So nakakatuwang dinagdag dito ng Razer is yung design ng oval cushions niya doon sa ear caps kung saan fabric yung loob and then leather yung labas. So karamihan kasi sa mga headset ngayon is pure leather at medyo mainit na yan at nagbabakbak. So yun yung mga common issues niya. Yung connecting joints naman yung nag-hold dito sa ear caps ni Razer Kraken V3 X ay mas okay din compared sa mga fixed na headset dahil mas nag-fit siya at bawas pressure na rin sa tenga. Yan. Pagdating naman sa comfortability ng oval shape cushions niya, super comfortable naman siya. Hindi siya ganun mainit sa tenga. Pero syempre alam niyo naman dito sa Pinas, lalo na ngayong summer, magpapawis at magpapawis ka talaga. Pero kahit pa paano naman, okay naman yung breathability ng cushions niya. Meron lang akong konting nararamdaman na pressure dito banda sa unahan ng part ng ear cushions niya, lalo na kapag matagal ko na siyang ginagamit. So medyo nakakairita lang siya ng konti. Yan. At dahil halos lahat ng parts nga ng headset na to ay plastic, medyo nakakabahala lang yung doon sa adjustment part dito. So dahil medyo manipis siya, flexible,
So baka katagalan ay mabali siya lalo na kung hindi nyo iingatan. Sa gilid naman ng ear cups meron tayong logo ni Razer. Ayan, kung saan andyan yung RGB chroma lighting niya. Sa baba naman is andito yung mute button and yung volume control. And then yung mic naman ni Razer Kraken V3 X ay flexible din pero yun nga lang hindi siya detachable. Hindi din gold plated yung USB niya, which is unusual nga dahil kadalasan sa mga Razer is gold-plated siya. And then yung 1.8 meter cable niya ay covered ng silicone-like material at hindi siya braided cable. So para naman sa sound quality ni Razer Kraken V3 X, gumagamit ito ng 40mm na triforce driver, so custom made yan by Razer. Pero mas maliit pa rin siya for me compared sa mga usually na 7.1 surround headset na gumagamit ng 50mm drivers. At dahil dyan, kapansin-pansin din yung kakulangan ng level or lakas ng volume lalo na kung kukumpara mo siya sa 7.1 surround headset na may 50mm drivers. Pero kahit ganun yung clarity naman ng sound is solid na solid pa rin. Mas emphasis din yung lows dito kay Kraken V3 X and yung bass ay super punchy at may enjoy mo talaga gamitin to lalo na sa sound trip at movie. Pero pagdating naman sa mid-tones, okay naman siya pero nakukulangan lang talaga ako sa high tones niya. May mga times pa nga na mas na-overpower ng bass at low tones yung mga high tones. So in short, mas napapansin mo na parang kahit mataas na yung tono ng kanta or yung kumakanta ay parang ang baba pa rin ng sound at mas maririnig mo yung bass at low tone. And lastly, para naman sa isolation ng sound, I think okay naman siya pero tinry ko gumawa ng simpleng test dito para malaman ko yung capability ng isolation ni Razer Kraken V3 X. So ginamit ko yung TV namin na 2 meters ang layo. So yung TV namin doon ay okay naman siya at around 20-30% kaya niyang i-isolate yung sound and hindi mo siya masyado maririnig. Pero at 35% or even 40% ay maririnig mo yung TV ng malinaw. Not as isolated sa ibang headset lalo na sa mga round ear cups. Pero sufficient naman siya para hindi mo madinig yung ingay sa labas or yung electric fan na malapit sa iyo. Pagdating naman sa mic ni Razer Kraken V3 X, meron silang feature na tinatawag na hyperclear cardoid mic kung saan ang pickup point ng mic na to ay yung pa-heart shape. So yan. At meron din itong noise cancellation feature. So pakinggan nyo muna tong sample audio na nirecord ko gamit yung microphone ni Razer Kraken V3 X. Hello, mic test, mic test. So ito guys yung quality ng mic ni Razer Kraken V3 X. So unedited or raw itong audio na to. Nagre-record tayo at 100% mic volume at ang gamit kong software ay Audacity. So kung mapapansin nyo sa umpisa at dulo ay maririnig nyo yung compressor ng ref namin. So ganun siya ka-sensitive sa background noise at hindi ganun ka-effective yung noise cancellation feature ni Razer Kraken V3 X. Pero yung quality naman ng mic ay malinaw at sufficient naman para marinig ka ng maayos na mga kalaro mo. Pagdating naman sa gaming, talaga namang built for gamers sa mga products ni Razer. Mas emphasized ang low tones at bass dito sa headset na to. Kaya mas feel mo yung explosion effects sa mga FPS games at mas dinig na dinig mo yung footsteps. Ang dali niya din ma-determine kung saan nanggagaling yung sound dahil mas maganda yung separation ng sound at isolation dito sa ear cups. Comfortable din siya gamitin lalo na sa mahahabang gaming sessions and okay na okay din siya mapa FPS man or MOBA games.
Syempre, andyan din yung mic na malinaw para na rin mas madinig kayo ng kalaro nyo. Pero iwasan nyo na lang sigurong tumapat sa electric fan para di masyadong marinig yung background noise. So bago tayo pumunta sa verdict ng video natin, i-recap muna natin yung pros and cons na nabanggit ko para na rin malaman nyo kung worth it ba talaga si Razer Kraken V3 X. So para sa pros ng headset na to, no doubt super lightweight niya and comfortable niya gamitin. Solid din yung immersion na nabibigay niya dahil emphasize din yung bass at low tones niya, lalong-lalo na for FPS games. Isa din sa nagustuhan ko is yung clarity ng mic. At kung mahilig din kayo sa RGB, andyan din yung RGB Chroma support. Pagdating naman sa cons, medyo nakulangan lang talaga ako sa level or lakas ng volume dahil nga 40mm driver lang yung ginamit dito. Hindi din ganun ka-effective yung noise cancellation feature, so hindi rin nakakabawas kahit konti. Medyo nakakabahala din yung doon sa adjustment area niya dahil flexible at plastic nga lang siya gawa. So yan, baka masira siya katagalan. Hindi rin detachable yung mic, so just in case na masira yung microphone nyo ay wala na kayong magagawa and talagang kailangan nyo ng palitan yung buong headset. And lastly, hindi din gold-plated yung USB niya, which is unusual nga dahil sa karamihan nga ng mga Razer products na nahawakan ko ay gold-plated talaga yung USB sa mga products nila. Kung naghahanap kayo ng gaming headset na goods for gaming, magandang option talaga to si Razer Kraken V3 X. Pero at this price point din kasi marami na talagang mga magagandang headset na pwedeng pagpilian na mas solid yung build quality or halos kapareho lang ng performance ng headset na to. Pero syempre pagdating sa mga Razer products, isa sa mga di maaalis dyan is yung 2 years warranty na ino-offer ni Razer na usually as long as hindi physical damage yung problema ay papalitan din nila agad. Recommended pa rin naman si Razer Kraken V3 X lalo na sa mga taong naghahanap ng lightweight na headset at gusto ng mas solid na immersion experience while gaming. Pero kung tight ang budget nyo at feel nyo na hindi tugma yung build quality na dapat for its price, I think pwede kayong mag-explore ng iba pang option. Overall, mas nag-shine talaga si Razer Kraken V3 X sa gaming and ginawa naman talaga siya for gaming at para sa mga gamers. Pero syempre para naman sa iba na nagbabaka sakaling gamitin to for work, for editing, or for sound trip, mas mabuti ang consider nyo muna yung mga pros and cons na nabanggit ko para makapag-decide kayo kung pasok ba siya sa needs nyo. And that's it guys para sa review ng Razer Kraken V3 X. Kung nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to like, share, and subscribe at huwag nyo din kalimutan na gamitin yung affiliate links namin sa description dahil malaking tulong yan para makagawa pa kami ng mas maraming reviews kagaya nito. And again, maraming salamat kay Razer para sa product na to and opportunity na ma-review itong si Razer Kraken V3 X. And as always, happy gaming!